Nagbukas ang City Government ng Angeles ng bagong Health ID Satellite Office sa Nepo Mart sa pakikipagtulungan ng JDN Realty Group upang mapabilis at mailapit ang serbisyo sa publiko. Layunin ng Satellite Office na mabawasan ang pila sa main office at mabigyan ng mas maginhawang processing site ang mga kukuha o magre-renew ng kanilang Health ID. Sa kanyang opening remarks, sinabi ni JDN Realty Group Assistant Vice President for Administration Maribel Ronquillo na layunin ng partnership na ilapit ang government services sa mas maraming residente sa pamamagitan ng Bayani Hub. Ayon sa kanya, matagal ng bahagi ng kasaysayan ng Angeles City ang Nepo Mart na nagsimula noong 1968 bilang pamilihang nagbibigay ng mga produktong mahirap makuha noon. Ngayon, magpapatuloy ang misyong ito sa pamamagitan ng paghahatid ng mahalagang serbisyo ng pamahalaan sa iisang lugar. Nepo Mart holds a special place in the story of JDN. It is where we started the very first development that began what would grow into Nepo Center and the rest of what we are today. It is fitting that this space, which has served the Angeles community for decades, now takes on another form of service through this partnership with the City of Angeles. Binigyan din niya na ang Nepo Mart ang kauna-unahang development ng JDN Realty Group at nananatiling simbolo ng serbisyo sa komunidad. Hindi na rin bago sa JDN ang One Bayani Hub na una nang nailunsad ang mga hub sa Nepo Mall Dagupan sa Pangasinan at Nepo Mall Haen sa Nueva Ecija. Ayon sa Environmental Health Services, bahagi ito ng modernization ng Health ID system na inilunsad noong January 2026 sa direktiba ni Mayor Carmelo John Lazzatin II. So ang Health ID po na ini-issue po ng City Government of Angeles ay required po yan ng PD 856 at saka City Ordinance 326 series of 2012 na nagsasabi na bago po tayo magtrabaho sa Angeles, dapat meron po tayong Health ID. At may ensure po nito na meron po tayong healthy workplace at masiguro po na malusog po yung ating mga empleyado sa buong Angeles City po. Kasama sa reforma ang online appointment system kung saan maaaring pumili ang aplikante ng petsa, oras at lokasyon ng kanilang appointment. Dahil sa bagong sistema, ang dating inaabot ng 3 araw na proseso ay maaari nang matapos sa loob lamang ng humigit kumulang 30 minutes basta kumpleto ang mga kinakailangang dokumento. Simula July 6, maaari nang mag-book ng appointment online at pumili sa 3 processing sites: Nepo Mart Satellite Office, Environmental Health Services Main Office sa City Hall at SM City Clark Satellite Office. This is Patricia Mamangon on the spot.